Hi mga be! It's me, Jasmine, and today we're gonna do another video. And ngayong araw na to be, hindi ako magme-makeup bagkos ay tuturuan ko kayo kung paano magkilay ng tama. Kasi alam nyo masyado akong masipag ngayong araw na to. So, clap for me. And masyado akong nababothered dyan sa mga shape ng kilay ninyo. Okay? So, sobrang bothered be, pati sa panaginip ko, dala-dala ko yung mga shapes ng kilay ninyo. Hindi ko rin kasi kayo maintindihan minsan mga babaita kayo. Siguro naman may salamin kayo. Siguro naman nakikita nyo yung sarili ninyo kung gumanda pa kayo sa kilay ninyo. Kung ikinaganda nyo ba yan. Alam mo yun? Love is blind talaga. Masyado yung mahal yung sarili ninyo. Hindi yung nakikita kung tama ba, kung gumanda ka ba, o lalo kang tsumaka. Kaya kung gusto mong malaman kung paano magkilay ng tama, manood ka lang dyan. And syempre, don't forget to subscribe to my channel. And if you have suggestions and requests, you can comment below. And also, if you enjoyed watching this video at hindi ka nairita sa akin, you can click the like button as well. Okay, so umpisahan na natin. Okay, so ang ating first step mga be ay kunin ninyo ang iyong small angle brush. Hindi siya nag-focus. Or this one. Okay, so any of this may do. And your eyebrow gel, eyebrow pomade, eyebrow pencil. So, kung saan ka mas comfortable be, yun ang gagamitin mo. And kung wala ka sa lahat ng mga nabanggit ko be, ay pwede mo rin gamitin ang iyong eyeshadow palette. Actually, nabanggit ko na to sa aking previous video dun sa Korean makeup transformation, pero babanggitin ko ulit. Okay, so gagawin mo lang ay kumuha ka ng water in a container and then yung small angle brush, ididip mo lang siya, idip, and then ididip mo dun sa shade na napili mo. I swear, magtatagal siya be. Okay, so ipapakita ko na sa inyo kung paano. Okay, so this is our starting point, mga be. Yan, so as you can see, trinitrace ko lang yung shape ng aking kilay. And then sa taas. Kasi ayoko yung magmukhang masungit. Para mas natural yung dating niya. And then dagdagan natin, dito i-blend na lang natin. Now, kung ang kilay ninyo be, yung sinasabi nila na parang McDonald, yung manipis dito tapos mas makapal doon, ang gawin mo be, mas kapalan mo lang dito para ma-achieve mo yung ganitong shape na kilay. No? Kasi alam mo be, ang sikreto ng magandang makeup ay ang magandang kilay. Yun lang, yun ang isa sa nagdadala. Okay, so sa kabila na tayo. And then next, kunin nyo ang inyong liquid foundation or concealer in your brush. Concealer brush. Okay. Then ang gagawin natin ay i-correct natin yung ating kilay. Okay, so lilinisan natin para mas plakado siyang tingnan. Okay mga be, so this is the final look. So eto ng ating finished product na kilay. So ilalapit ko siya para makita yun ng gusto. Ayan po. Ayan mga be. Okay, so that's it for today. Thank you for watching. And for more videos, please subscribe to my channel. You can also click the notification bell para updated po kayo sa mga videos ko. And again, thank you! Bye!